What's up mga kareds? Welcome back to the channel. Ayan, kung mapapansin nyo, yung video natin ngayon, try natin i-restore tong tank natin. Mapapansin nyo naman, ayan, masilyado, tsaka hindi na maganda yung pintura niya. Okay mga kareds, start na natin yan. 3, 2, 1. So yun nga mga ka-rides, ayan, kung mapapansin nyo, madumi na. Yung gagawin muna natin, punasan natin siya para medyo malinis naman. Ayan. Papakita ko sa inyo kung paano tanggalin tong pintura nito gamit yung paint remover natin. Ayan. So lahat na ibabaw tsaka dito sa silong. Ayan. Siyempre ito yung gagamitin nating paint remover. Ayan. Octane ng brand. Then itong isang galon na to or 4 liters. Pwede nyo siyang mabili ng 500 to 600 plus. Depende sa seller nyo mga rides. Okay, so i-start na natin. Bali, sa mga beginner dyan, kailangan nyo magsuot ng gloves. Ayan. Kung pwede mag-face mask na rin kayo para hindi nyo malanghap.
Okay mga ka-rides. Okay na to din. Dadako na tayo sa mga shoutouts. Ayan, unahin na natin si Ma'am Pamela Tanong at syempre sa Uno Motorcycle Parts ng Kalatagan, Batangas. So ma'am, baka naman pwedeng pa-sponsor dyan. Kay Sir Israel, kay Sir Ray Domingoy, kay Sir Mark Zero, kay Sir Hunter Gerald Bataan, kay Sir Jerry at Salvi Kitoriano ng Bipar, kay Ma'am Majed Lukib Mutahib, kay Sir Eduardo Estrella ng Cardona Rizal, kay Sir Gary Balansa ng Bugidnon, plus kay Sir Richard Bibit ng Saudi Arabia. So yan mga ka-rides, maraming salamat sa inyong lahat. Salamat sa suporta at sa tiwala. Ayan, nasa 38,000 subscribers na tayo at road to 50,000 subscribers para sa ating giveaway items. So sa mga hindi pa naka-like dyan, sa mga hindi pa naka-subscribe, like, share, subscribe na kayo. Siyempre, pindutin nyo na rin yung notification bell button para updated sa ating mga upload na video.